Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, gusto ko lang i-share yung learnings ko dito. Simula nung ako ay nag-join sa YouTube. Kasi I joined YouTube for, I think, last August lang. So, more than a month pa lang ako. So, at first kasi, ang purpose ko lang is to keep connected with my franchise dealer. So, itong video na to guys is quite off sa mga uploads ko. Hindi ito yung beauty tips, kundi ito yung tips naman na natutunan ko sa mga katulad kong small time na YouTuber lang. So guys, 'di ba ang sabi sa atin, we have to connect with other YouTuber. So ano po ba ang ibig sabihin ng pag sinabing makipag-connect tayo? Ibig sabihin guys, pag gusto nating makipag-connect or pag sinabi nating tulungan, please lang guys, yung talagang totoong tulong. Kasi tayo lang namang mga small YouTubers ang magtutulungan. So paano ba ano ba ang tama na dapat ginagawa natin pag nakikipag-connect tayo sa kapwa natin YouTubers? Una guys, 3 minutes or 4. Dapat, syempre panuorin muna natin yung video nila ng at least 3 minutes or 4 minutes. Or tapusin yung video. Ako nga talaga guys, 4 minutes kong pinapanood yung video. Kasi pagka inopen mo yung channel ni friendship mo at saka bigla-bigla mo nalang kinlik yung color red na button at saka yung kulay blue na button, invalid po yun guys sa YouTube algorithm. Kasi ang YouTube algorithm, hindi ho natin yan pwedeng dayain. So, anong mangyayari kapag ka-open mo ng channel, agad-agad nag-click ka, agad-agad nag-comment ka. Ni hindi ka nag-stay ng 1 minute or 45 seconds doon. Makakount ba ang iyong subscription? No. Ako nga, 2 days ago, kasi medyo, 2 days ago, medyo busy kasi nga, we prepared for the birthday celebration of my daughter. So, hindi talaga ako nakakapag-connect. So, nagulat ako nung tiningnan ko ang aking subscribers ay 292. At nagtaka ako doon at kinabahan ako. Sabi ko, patay na to. Kasi bakit ganito ka kadami? Imbis na matuwa, hindi ako natuwa guys. Kasi alam kong yung iba doon, karamihan doon ay invalid. So, kinabukasan, pagising ko, ayun. Yung 294 ko, naging 252. So, di ba ilan yung naging invalid na count doon? Dahil, ang ginawa ng mga nag-subscribe ay, wala pa siguro 30 seconds silang pumunta or talagang pinindot lang agad ang mga buttons na nandun. So, mali po yun guys. Nagsasayang lang po tayo ng effort natin doon. So, if we really wanted to grow, eto kasi guys, pang matagalan to hindi ito yung pangmadalian. So, kailangan natin mag-exert ng effort. Ang pagkakaalam ko nga, we have to give our channel 3 months to gain subscribers. Yung talagang legit ba? Actually, sa aking channel, mayroong talagang 2 tao doon na tag as likely to spam. So, kung ako lang makitid ang pag-iisip at na-report ko yon, ako nga. At pag na-strike 3 tayo guys, ng spamming 3 times, ulit. Yan. Pag 3 beses po tayong na-report as spamming, guys, madadown po yan or masususpend po yung inyong channel. So, please be careful. Hindi natin pwedeng dayain yung algorithm ni YouTube. Matagal na po siya, tayo mga baguhan pa lang. So, magtulungan tayo. Kumbaga in a way na legit naman yung tulong natin. So, 3 minutes, 4 minutes ako, 4 minutes talaga. At saka guys, yung comment nyo naman is all about the video. Wag naman na ganito, ganyan lang, ganun. Kasi na time will come talaga matitrace ni YouTube na tayo ay kasi pag wala pang 1 minute ka lang nanood, i-treat ka as bot, hindi tao. So, ibig sabihin, spamming yon. So, warning yun guys ha, na talaga namang hindi natin kayang dayain yung algorithm ni YouTube. So, please lang, if you wanted to stay longer, 3 to 4 minutes po ang dapat na ginagawa natin bago tayo mag-comment at mag-click ng subscription buttons na yun. So, yun lang guys ha. Reminders lang po to sa ating mga small or beginners, new fight dito sa YouTube na to. So, sana nag-gets niyo yung ibig kong sabihin. Magtulungan tayo. Legit na tulong para sa isa't isa para tayo ay mag-stay longer. So, yun lang muna. Bye! Stay connected! Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button for notifications. See you again!